sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Dakilang Diyos, puspos ng kalawalhatian, ang buong sangdaigdigan, ganun din ang bawat tahanan. Panginoon, yamang damang-dama namin ang iyong presensya, hayaan mong ang bawat isa'y madama, Panginoon, ang iyong pagmamahal, ang init ng iyong pag-ibig. Pagpalain mo, dakilang Diyos, ang bawat mag-anak sa loob ng kanilang tahanan na namumuhay doon at sumakan nila nawa ang iyong basbas -bas at pagpapala. Pagpalain mo rin kami ni Sister Georgie sa aming talakayan ngayon sa radio. Dalangin namin, Panginoon, na kami iyong kasihan at basbasa ng aming labi. Ganoon din ang mga tagapakinig, Panginoon. Naway maliwanag ang signal, makarating sa mga nakikinig, at higit sa lahat, maging maliwanag ang mensahe na may taglay na kapangyarihan. Upang muli namin maramdaman, Panginoon, at maranasan ang kapangirihan ng iyong muling pagkabuhay. Sa kalang po ni Jesus, ito ang aming samod dalangin. Amen and Amen. In the name of the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Magandang-magandang umaga po sa inyong lahat mga ka-prayer partners o kapanalanginan na sabik na makinig sa salita ng Panginoon. Sumasa inyong pala tungtunang Daily Bread Morning Edition. At sa umaga ito ang makakapiling niyong muli ay inyong mga kapatid, Brother Rafi de los Reyes po. Sister Georgie de los Reyes. Kasama namin ni Sister Georgie, ang ating kapatid sa technical side, Sister Nery Canyalita. At mamaya po mga kapatid, workers enhancement. 10 ng umaga ang ating simula, ang mga kapatid. At ang ating pag-sponsor dyan ay ang mga taga Quezon City sa pangungunan ni Brother June Maliari na siya rin magbibigay ng paksa tungkol sa paksang deceiver o the deceiver sapagkat tinatalakay po sa workers' enhancement ang spiritual warfare. Kaya yan po yung paksa ngayong umagang ito, the deceiver, ang mapanling lang na diablo, ay ia-unmask natin yung Diablo para para malaman natin ang kanyang mga galaw at kilos para ating siyang mapaghandaan at mapagtagumpayan. At ang ating MC mamaya, si Bader Aurel Mabaza. At pagkatapos po ng ating workers' enhancement, sa ganap na alas dos ng hapon, pasimula yung ating pong regular gawain ng Tuesday Family Appointment with El Shaddai. At meron tayong paksa na mapapakinggan mamaya. Pinamagatang ang crossover to the other side. At ang ating speaker, si Brother Fred Hernandez, galing po sa Amerika, si Brother Fred Fernandez, mga kapatid ko. So, Mr. Joji, magandang umaga. Good morning, Brother Rafi. Okay, simulan natin ang pagbasa ng mabuting balita. Amen. Amen. A reading for today is taken from the Gospel of John, chapter 3, verses 7 to 15. Because of this, Don't be surprised when I say, You must be born from above. The wind blows where it pleases, and you hear its sounds, but you don't know where it comes from or where it is going. It is like that with everyone who is born of the Spirit. Nicodemus asked again, How can this be? And Jesus answered, You are a teacher in Israel, and you don't know these things? Truly, I say to you, we speak of what we know and we witness to the things we have seen, but you don't accept our testimony. If you don't believe when I speak of earthly things, what then when I speak of you of heavenly things? No one has ever gone up to heaven except the one who came from heaven, the Son of Man. As As Moses lifted up the serpent in the desert, so must the Son of Man be lifted up, so that whoever believes in him may have eternal life. The Gospel of the Lord. Praise be to you, O Lord Jesus Christ. Sa salong Tagalog po, huwag kang magtaka dahil sinabi ko sa sinabi ko sa inyong kailangan kayong isilang mula sa itaas. Umiihip ang hangin kung saan ito nais. At naririnig mo ang ihip nito, pero hindi mo alam kung saan ito galing at kung saan ito patungo. Gayun din nga ang bawat isinilang mula sa Espiritu. Sumugot sa kanya si Nicodemo, paano pupwede ang mga ito? Sinabi sa kanya ni Jesus, ikaw ang guru ng Israel at hindi mo alam ang mga ito? Talagang talagang sinasabi ko sa inyo, ang alam namin ang aming sinasabi at ang nakita namin ang aming pinapatunayan at hindi naman nyo tinatanggap ang aming patunay. Mga bagay na nga sa lupa sinasabi ko sa inyo at hindi kayo naniniwala. Kaya paano kayo maniniwala kapag mga bagay na langit ang sasabihin ko sa inyo? Walang umakyat sa langit maliban sa bungaba mula sa langit ang anak ng tao at kung paanong itinaas ni Moises ang aha sa disyerto. Gayun din naman, itataas ang anak ng tao upang magkaroon ng buhay na magpakilanman ang bawat nananalig sa kanya. Ang mabuting balita na atin pong Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong, Yesu Kristo. Praise the Lord. So, binabanggit dito, Sister Yogi, yes. you must be born from above. No? Amen pwede rin sabihin natin, being renewed in the spirit. Katulad ng sinasabi ng charismatic renewal. No? Yan yun eh, charismatic renewal. Renewed in the spirit, mga kapatid ko. Yun daw, nung tinalakay natin nung nakaraang Martes, no? atin tinalakay doon, ha? yung result ng pagkakataas kay Kristo sa krus at yung kanyang muling pagkabuhay at yung kanyang pag-akit sa lagit sa kanyang ama at maupo sa kanan ng Ama sa itaas. Sabi kasi ni Kristo, papalik ako sa aking Ama na inyong Ama. Mm -hmm. aking, si Diyos aking Diyos at inyong mm -hmm. Diyos. Ito daw po mga kapatid ang huyat ng ating new birth in the Spirit. Mm -hmm. Kasi namatay tayo eh. Hudyat. Kasama ni Kristo eh. Yeah. At nung nabuhay si Kristo, kasama tayo na buhay. Kaya ito yung ating new birth in the Spirit and adoption as sons and daughters of God. Ito yung pasimula at hudyat doon tayo naging uh, adopted sons and daughters of God. Kumbaga, nabuksan ng langit. Malaya na tayong makapapasok at makalalapit sa ating Panginoon na walang hadlang, mga kapatid. Yeah. Uh, pag pag, pag pinag-usapan ang born from above mm. uh, brother of i'd like to give a distinction and mm. difference mm -hmm. no kasi sa mga mga translations oh. ng ng holy bible Amen. no yang born from above na yan ay pinalitan sa born again mm. no mm -hmm. but i i'd like to make it very clear kasi tinanong siya ni nicodemus mm -hmm. how can this be must I go back to the womb of my mother and be born again? Hindi siya sinagot ng ni Jesus ng, ng oo. No? But hmm. very much ahead, nagsabi na siya that you must be born from above and on. So verse 8, verse eight, we find it is like that It is like that with everyone who is born of the spirit. Mm -hmm. So napakahalaga na magkaroon tayo ng distinction between what is born from above and what is born again. It is not being born again but being born anew, mm -hmm. being renewed. Even, and that oh. is renewal mm -hmm. in the spirit. At continuously, continuously we are being renewed, Brother Rafi. In mm -hmm. fact, the first uh, spiritual renewal occurred on Pentecost mm -hmm. when the Holy Spirit descended on the excuse me, mm. on the apostles and Mary. Yun yung fulfillment eh. Yun ang fulfillment. Kasi doon siya exactly. nagkaroon ng karanasan, ha? experiences. Yes. Oh. yes. And what happened? Doon sa mismong doon pa lang, 3,000 na ang na ang napanibago. Doon sa upper room, 120 silang lahat, no? Mm -hmm. including Mother Mary. Mm -hmm. Doon sabi doon, and they were all, all, and they were all filled with the, holy, with the spirit holy spirit and began to speak in a strange tongue oh. si pedro lumabas sa dun sa room, mm -hmm. nagpunta dun sa crowd mm -hmm. at empowered by the holy spirit nagsalita mm -hmm. after ng kanyang pagsalita, 3000 ang converted amen. amen and that is oh. that was during the and it was that time oh. no na inexplain niya oh. tungkol kay jesus amen. ano amen. yung buhay ni jesus amen. and that's where that's where he said this Christ whom you killed. Amen, amen, no? Tamo. Whom you killed. Pero yun mo, hindi dapat mamatay ang Panginoong Jesus, mm. pero pinatay siya ng tao. Anyway, we go back and we speak of what is renewal. Mm. When we speak of renewal, it's it refers to being changed, coming anew, no? To make to make new again our, ourselves. Tsaka to Yun, Sir Georgie, bagong buhay. O -o. Kasi sabi doon, ito ito nakalagay as ah, Georgia. Ah. Ephesians chapter 2, 1 up to 3 ah. mm ha. -hmm. Babasahin ko. Ah. Noong una mga patay kayo dahil sa inyong pagsuway at mga kasalanan. Sinunod din niyo noon ang masamang takbo ng sanlibutan ito at napailalim kayo sa prinsipe ng kasamaan, ang espiritong naghahari sa mga taong suwail. Dati, tayo'y kabilang sa mga ito, na muay ayon sa pita ng laman at sinunod ang masamang hilig ng katawan at pag-iisip. Kaya sa ating likas na kalagayan, kabilang tayo sa mga taong kinapupuotan ng Diyos. Ito yung ating previous condition. Yes. Kaya, but nung si Kristo'y namatay at muling nabuhay, nabuhay din tayong muli. Kaya yun din ang isang renewal doon, yung bagong buhay. Mm, -mm. Uh, that's right. No? Yung, yung uh, when we speak of that renewal we refer to living anew, amen. change must take place amen no? at, the most, at the most basic level, brother Rafi, mm. Christianity is about change See, amen, in fact. and that's the reason why up to this moment we need to keep on amen, changing amen. in the spirit of our Lord Jesus. So spiritual renewal will never will never end and for as long as we are here on earth. Now we are called to change from what? From our old manner Amen. of life deliver, the driven by sin, Amen. by our passions, by our lusts mm -hmm. of human nature. No. And when renewal in this renewal in the spirit or what is, spirit is the power. Mm. No? It's the force within oh. us that gives us life Amen. that makes us move. No. But when you speak now of renewal in the spirit, it refers to the change of of motives our motives that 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 drives us to act in a different manner in accordance to the teachings of our lord jesus christ that reveal that reveal the will of the father Amen. No? so itong change na ito ito yung tinatawag natin na metanoia there Amen. has to be a transformation into what the image of God, and likeness of our Lord Jesus Christ. Amen. Sinasabi nga dito si Gino, sa Ipeso chapter 4 verses 22 to 24 Iwanan ninyo ang dating paumuhay. Hubarinan ninyo ang inyong dating pagkatao mm -hmm. na napapahamak dahil sa masasamang pita. Magbago na kayo ng diwa at pag iisip At ang dapat makita sa inyo ay ang bagong pagkatao nanili kang kalarawan ng Diyos kalarawan ng kanyang katuwiran at kabanalan exactly. alam mo binibigyan to ko 'tong sa muling pagkabuhay Sanasabi ko doon following the risen Christ ko ano 'yun kasi sabi doon eh ang tunay na buhay ninyo ay natatago sa Diyos mm -mm. kay Kristo Hesus kung baga, yung tunay na buhay natin madi mo through Christ amen pag aralan mo lang mabuti ang kanyang buhay at turo madi mo kung anong buhay na sa iyo ayon sa ating Panginoon. Amen. Kung kaya lahat ng nangyari kay Kristo dapat ating sundan amen, amen. Bilang, bilang may taglay na bagong buhay. Amen. Sabi ko doon, una, minadali, minadali ni Kristo ang kanyang muling pagkabuhay. Hindi siya nagsayang ng oras. Siya namatay ng 3 p.m. ng biyernes. Nabuhay siya ng linggo ng madaling araw. Magubukang liwayway pa lang, Nabuhay agad uh -huh. si Kristo Yesus. Uh -huh. Ang kompletong oras ng tatlong araw ay kung si Kristo ay nabuhay ng 3 p.m. ng Sunday. Sunday. Pero hindi niya nahinintay yung 3 p.m. Uh -huh. Madaling araw pa lang, bukang liwayway ng linggo, nabuhay na siyang agad. Binadali niya uh -huh. yung kanyang muling pagkabuhay. Sabagat ayaw niyang palawigin, palawakin, at patagalin ang paghihirap ng katauhan. Uh -huh. Sabagat alam ng Panginoong si Kristo, na ang kanyang muling pagkabuhay ang sagot sa lahat na nagbibigay sa atin ng hirap. S sapagkat kung hindi muling nabuhay si Kristo, walang saysay -say yung ating pananampalataya. Walang himala, walang himala. Walang pwede magbagong buhay. Walang mga bagay na aasahan tayo na mabuti. S sapagkat yung Diyos sa sasagot sa ating mga kahilingan, patay. Kaya napakalaga ng muling pagkabuhay at pagkatapos nung minadali niya yung kanyang pagkabuhay, bukal liwayway, agad niyang iniwan ang kanyang libingan. Wala nang tao doon, baliban sa dalawang anghel. Ganoon din tayo. Dapat ating iwan, dito sa binasa ko, iwan natin yung dating pamumuhay, yung libingan ng ating mabaho pamumuhay. Iwan natin yun. At hindi Bukan. lang yung sa Matapos siya lumabas sa libingan niya, nag-appear to many people. Yeah. Nag-appear, maraming tao nakakita sa kanya. Ganoon din tayo tuwing appear natin ang dapat makita ng tao sa atin yung bagong anyo anyo oh yung bagong buhay and mm. that's right no brother rafi Pero more as early that must he must have risen between 5 and 6 yes, in the oh, morning oh. and that's around 10 to 11 hours mm -hmm. much ahead amen. than 3 the, the, the uh, o'clock in oh, the afternoon oh, of sunday so talagang nap half practically half a day oh, oh. wala pa half a day pa lang dun sa araw na dapat siya mabuhay, he came already oh. to the open as a risen lord amen, glorified amen. god amen. glorified amen. jesus mm. no at napakaganda, brother rafi yung sa sinabi mo na yung binasa mo ephesus uh, mm. from the ephesians a rather amen, amen. no letter of paul to the oh. ephesians chapter four verses twenty two to twenty four and mm. it says dito kasi this Sige. is our pastoral ano ah ganon uh, 422 you must give up your your uh, former way of living Yon, oh. no former way sa Jerusalem Bible it says put off your old nature yung mm ano. -hmm. so so you must uh, give up your former way of living or your old nature why because our old nature or our way of living is corrupt. Mm -hmm. no? Amen. Because all of mankind suffers the weakness. Amen. No? weakness or weaknesses of sin, kasi nga yung bahid ng mm -hmm. um kasalanan ng original, oh, no? The original amen. sin. So we still had the stain of original sin. Mm -hmm. It was the stain was washed away. Pero alam mo brother Rafi pag naglalaba ka, oh in truth, 'wag mong lagyan ng mga kung ano pang mga other other chemicals, so, no? Yung stain, oh. pag 'yan tinanggal mo, makikita mo na parang malinis na. Hmm. Pero meron kang makikitang mga yes, light oh. ano ng hmm. light lining or ano ng stain, hmm. no? So 'yun yung weakness natin. Oh. We it's true that the stain of original sin must have been washed, but the weaknesses, the effects of original sin mm -hmm. has oh. been left to us. Amen. And that's precisely why we keep on living in accordance to the old nature. Mm. In accord, uh, uh, our way of life is old. <laughs> mm. <laughs> no? the, our old way of life. Mm. Okay. So, pero sabi ganon, Every person who has lived on this earth, except our Lord Jesus Christ, uh -huh. has been subject. Dahil nga sa weaknesses, no? mm -hmm. has been subject to sin, no, subject to the power of sin. Sabi dito sa Romans chapter three, verse twenty-four. Ah, uh, is that twenty-three? Because w all have sinned and all fall short of the glory Yo. of God. Mm. All have seen all have seen and no man has ever or can ever come up to the standard of perfection mm -hmm. required by God because of the effects of sin. Therefore the effects of sin block us mm -hmm. from perfection. And perfection has mm -hmm. become utopic, meaning to say parang naging idea na lang yan. Mm -hmm. It is something that is not um uh we uh, uh, no? re realize some mm. uh, reach that yeah beyond a re reach and therefore it cannot be just mm. realized hindi ma materialize hindi pwedeng oh. but then but then no anong ginawa ni Jesus Jesus has made it abundantly clear that we must be perfect as we us uh, uh, perfect if we are to live with god for into eternity you must therefore be perfect as your heavenly father is perfect matthew chapter 5 mm -hmm. verse 48 amen so perfection has been made possible Yun. despite the fact na akala natin this is utopic mm -hmm. but it has been made possible, possible. by our by the way mm -hmm. christ lived his life as he showed us that that is also the way we should have we should mm -hmm. be living mm -hmm. our lives amen. and and perfection uh, naganap hmm. when sa resurrection of our Lord Jesus Amen. dahil dun sa resurrection of our Lord Jesus he his his glorified body his glorified being has been restored hmm. therefore parang itong resurrection ng ating Panginoon is telling us we can go back to the to the um, original state upon oh, which, amen. no, upon which our God, our Creator, our Father, God, our Father has created us. Again, we go back amen. if we, if we made, um, uh, what you call this, if, if we recall, dun last time when when we said that God created everything and when He looked at each creation mm. of His it was good. Amen. Everything Amen. was good, including man. Yun nga lang, hin as I mentioned also, mm. a little less good, than. Good, no? So, Genesis yan, di ba? Oo. Pero pagdating pag ni Cristo Jesus, sabi niya, be perfect. Be perfect. For your Father in heaven is yes, perfect. Yes, kasi what... Dahil sa kanyang ginawa, no? Well, because while we are good, mm. we, are, we are in the state of good condition, Oo. Oh. Hindi pa tayo perfect. Amen. Oh. Kasi nga we are less little less than man. But mm. what God wants is that to be like him, Amen. that his creation that we become like him and therefore perfection must also be reached. Amen. No? So when Christ came, yun ang ang pinakita niya. Mm. When God, when God came down to earth, in the person of our Lord Jesus yun ang ipinapa yun ang ipinakita ng ating Panginoon this is how you live so Amen. that you can go back to the original state so that you will it will not be difficult for you to reach perfection Amen. it would not have been difficult for us yes. to reach perfection Mabuting if, we did, tayo, if huh? original sin was not at all committed hindi hmm. no? imposible na pala no pwede na ito yeah. sabi sa Jody, Romans 28 to 20, Romans chapter 8 verses 28 up to 29 pa Alam nating sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawang kasama ang mga nagmamahal sa Kanya, ang mga tinawag ayon sa Kanyang panukala sa kanilang ikabubuti. Ibig sabihin, lahat ng gawa ng Diyos sa ating buhay para sa ating ikabubuti. Kaya lang, hindi natin maintindihan kung minsan yun eh. Kasi minsan yung pamamaraan ng Panginoon, minsan masakit, nakapanlulumo, pero meron yung good, good na idudulot sa atin. Hindi natin maintindihan. Verse 29. Sapagkat sa mulat mula pa ay alam na ng Diyos kung sino ang sa Kanya. Yung sa Diyos, alam na ng Panginoon sa mulat mula pa in the beginning. Hmm. Kung sino yung talagang Kanya. Hmm. Now, ano naman yung para sa kay Lord? Ano naman yung para sa atin yung nagsasabing ako ay kay Lord ito? Sapagkat sa mulat mula pa ay alam na ng Diyos kung sino ang sa Kanya. Ang mga ito'y itinalaga niyang maging tulad ng kanyang anak at sa gayon naging panganay natin siya. Amen. Yun ang ating destiny. Iti Amen. Itinalaga. Sa mulat mula na tayong maging tulad ng kanyang anak. Mm. To be like Christ. Amen. Oo. Oo. Kaya hindi matatalo yun yung, o oh, hindi madidefeat yung purpose ng Panginoon. Mm. Although matagal lang. Oo. Oh, oh. huh? Pero through yung pagsasanay at tulong ng banal na Espiritu, mangyayari yun oh sa Amen. Diyan. Amen. In fact, we have this. We have to remember, God wants us to come to Him mm -mm. because God created man for Himself. Amen. No, oh. for for God. Mm -mm. No, para lang ano dahil who else should we look up to Amen. if not our Creator? Mm. And God wants us to live with Him. Amen. And it would again, I I say this, it would have been easy for us to mm. have lived a, an easy life. In fact we will not have even be experiencing death. 'Yun ang promesa ng Panginoon. We'll just be going to him straight to him, mm -hmm. you know, and in body and soul. You no? Know? Mm -hmm. We would not have we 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 will not those who passed away would not have to need to to go through the process of purgation as well as in uh, In a, uh, as well as with us, no, brother Rafi, when we come to meet our Creator, we need, we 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 would not have, we would be not needing, uh, going through the process of purgation, had we not had original sin, not been mm -hmm. um, committed, and that is the reason why there has to be, we need to be renewed, mm -hmm. kasi yun ang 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 ipinab uh, ang, ang ang message ngayon ng ating Panginoon. Mm -hmm live a renewed life. Mm -hmm. No, read, live a renewed life. So we need to be renewed in the spirit, living a new life in the spirit of our Lord Jesus Christ. Now, oh. how? Oh, yeah. Yeah. So, na, narinig ko lang sa isang pastor no? bawat problema may kakambal na solusyon Amen. Yun. Amen. That's pag may true. problema dumating sa buhay mo meron solusyon yun na hindi agad lang mulang makita at di pa dumarating Oo. Ang problema nung unang una ay nagkasala si Adan. They disobeyed God. Kinain nila yung bungang pinagbabawal. Pero agad-agad inihayag ang solusyon mm -hmm. sa Genesis chapter 3, 3, verse 15. Sinabi ng Diyos Ama dun sa ahas, ikaw at ikaw at ang babae at ang kanyang supling Lagi kayong mag-aaway at sila ang dudurog sa ulo mong iyan. Agad-agad yung kutawagan niya ay proto-evangelium. Eh. Yan yung kauna-unahang proclamation of good news. Pina, sinasabi na, pina, pinapropesay na ng Diyos Ama na mayroong isang babae magdadala sa anak ng Diyos na magiging kalaban yung dalawang ito ng diablo. Kaya si Mary ay talagang forever na kalaban ng diablo. Lalo ng ating Panginoong Kristo. Amen. Amen. Mm. Now, uh, because we need to be renewed, mm. no? Brother Rafi yun yung sinabi na naman sa sa letter of uh, Paul to the Ephesians, put on the new man. So let us remove our old mm. self. Amen. And let us put on our new self. Mm. Let us remove the old nature. Overcome the old nature and live a new nature. No? the new put on the new man that has been created by god, uh, created on god's principles in the in the uprightness and kind and holiness of the truth that's verse 24 of mm -hmm. the ephesians no? if we are to live with christ jesus and god the father in their eternal kingdom we must be perfect as the father is perfect. To make this possible, Brother Ravi, we must be renewed in our hearts, Amen. our minds, and spirit Oo. now. No, we... paano darating yung renewal? Ha? Yes. Kaya, yes. ang ganda ang kilos ng Panginoon. Eh. Ah, pinadala yung kanyang anak, nagturo, na mm muhay -mm. namuhay ng maayos para may makita tayo. At pagkatapos namatay siya, kinuha ating pagkakasala, binayaran niya. Mm -mm. At sa kanyang muling pagkabuhay, Nagkita yung adopted sons and daughters of God at yun din yung ating renewal. ba? Diba, doon nagsisimula. Mm -mm. Hindi pa siya nakontento. Nung sa'yo nakakakit sa langit, pinadala yung Holy Spirit mm -mm. na siyang kasama natin ngayon. Mm -mm. Upang Holy Spirit na ito, bigyan pa tayo ng mga kaloob, mm -mm. gifts, yung mga pinagkakaloob sa atin ng banal na Espiritu yeah. Gifts, no? At oh, oh. dalawang klase, siya, Georgie. Yung bunga ng Espiritu the fruit of the Spirit, is for our holiness. Mm -mm. Galatians 5.22 mm -mm. The fruit of the Spirit is love. Ayan. Pag ikaw ay tumanggap to Jesus, automatically yung Holy Spirit mag-a-activate sa'yo. Mm -mm. At ito ang unang-unang bigay niya. Bunga ng Espiritu. Para sa ating kabanalan. Pero hindi lang nais nice ng Diyos na tayo magpakabanal. Nais nice mm -hmm. ng Diyos na magamit niya effectively. Mm -mm. Bibigyan ka ng gifts. Ayan. Ito yung mga galing para magamit natin upang umaki ng tao sa ating exactly, Panginoong Jesucristo. Kristo Exactly because again if we go back mm. alam mo brother Raffi, napansin ko itong ating mga gospels from mm. the time we started sitting here mm. every Tuesday they're all connected. Mm -mm, Oo, oh, no? tama. They're all connected and that's why we can always go back. Chain ano 'yun no? eh? Oh, Oo, oh. Oh. we can always go back mm -hmm. to those that we have already mentioned mm -hmm. in the past, no? Na when the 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 will of the father is for man to be able to gather amen no one one of the reasons why one of the missions of our lord Jesus is to make tama yung sinabi mo to make everyone live a new mm -hmm. life amen use the gift mm -mm. for others to be amen. gathered to amen. god again mm -hmm. no again Go back to mm. the Father and made possible by the ascension of our Lord Jesus. Mm. It completed mm. no, the ascension of our Lord Jesus, mm. which was last Tuesday again. The ascension of Jesus completed our capability, our ability, our, our possibility mm. to go back to the Father. Amen. Now, there are steps though, Father mm. uh, Brother Rafi. Mm. You know, first, realizing, acknowledging yeah. our sinfulness or Our mistakes, our imperfection. Oo. Kasi siguro yung sa pagiging sinfulness hindi na tayo ka kasinful. Mm -hmm. We commit sins, yes, but we're not anymore that sinful. Mm -hmm. But imperfection is still in us. Mm, It's still taba. with right. us, and therefore that is what we need to mm. to work out. Repent so to. that so that we may be we may be mm -hmm. able to reach perfection. And so, what do we need? Acknowledge, realizing that we have imperfections and we still sin and uh, uh, and recog recognizing acknowledging mm. that we repent mm. no first is that we repent so that change may become possible mm. so that we will be able to approach god mm. and as we mentioned again last time hindi kontento hindi na kontento ang panginoong jesus mm. sa pagakyat nagpadala ng espiritu santo ito. and upon his death in fact or even during his lifetime he institu instituted mm. different sacraments among mm. which mm. is a sacrament of reconciliation which we used to call sacrament of confession mm. now we call it now sacrament of reconciliation mm. why because whenever we sin we move away from god amen and therefore we need to go back to god mm. as always because that is the will of the father that we are that we are to be with him, mm. so we repent, approach the sacrament of reconciliation, and be reconciled to God. No, the sacrament is a very important, um, mm. a important point for for our spiritual life. Hindi pwedeng sabihin, I'm sorry, no, but in, uh, in this was instituted by our Lord Jesus. Mm. So kailangan we go through that process, Amen. no, and then we have this recommendation. Ano yung recommendation? When we receive the Holy Spirit, the gifts of the Holy Spirit, we receive a dynamic Christian life. Oh, buhay na buhay talaga. No? We become, we become dynamic. Why? Dahil dito sa gifts na ito, nag, we are being uh, pushed. It becomes our, our uh, anito parang force. Mm. to live and be be passionate mm. in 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 cooperating in the mission of our Lord Jesus to bring back mm. to bring back kaya at, at this point i recall na mention ko yung yung magandang ano eh magandang mission nitong ating ministry that's exactly what this ministry is doing mm. calling back people no calling people back to God our Father. Mm -hmm. Mayroon no? nga pala ako sa Joji. Sa no? Itong Holy Spirit, kasi renewal nga tawag, eh, mm -hmm. renewal Nung bata tayo, bininyagan tayo, tumanggap tayo ng Holy Spirit. Mm -hmm. Kaya lang maraming pagkukulang yung ating mga magulang mm -hmm. at mga ninong. Mm -hmm. Hindi hindi tayo ganong naturuan. Mm -hmm. no? Naggabayan. O naggabayan. Kaya hindi tayo, yung ating buhay kristyano, hindi dynamic. No? Mm -hmm. Kung mga talunan tayo sa pagkakasala. Ngayon, nung ma-encounter natin yung charismatic renewal, no? dito natin ngayon, nagkakaroon tayo ng repentance, mm -mm. yung pagsisisi, loob sa Panginoon. At pag tayo nagsisi, we have to accept Christ. So? Mm -mm. Tatanggapin si Kristo. Yung pagtanggap kay Kristo Jesus, hindi lang po lip service, o sa Joji, no? mm -mm. hindi yung, Lord, I accept you as my Lord and Savior. Mm -mm. Ibig sabihin ng pagtanggap kay Kristo, tanggapin din natin 'yung buhay na inaalok niya. Amen. Na dapat nating itakwil at dapat tating isa buhay. Amen. Handa ba nating tanggapin yung buhay na ito na ng Diyos iaalok sa atin? Amen. 'Yun. Amen. So one pagka-tinanggap mo si Kristo, mag-a-activate, reactivate ang Holy Spirit. Amen. At doon lalabas 'yung mga gifts. Amen. mo. Amen. And again, hindi lang 'yan ha. Hindi lang 'yan, brother Raffy, no? We have part of the recommendation is yung mga activities that that uh, that are offered to us mm. by the church by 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 uh, by the other by, by the charismatic mm -hmm. movements under our church you no know? mm. kaya nga tawag natin sa catholic church is charismatic renewal Amen. or renew renewal in the spirit no and ano yun we have the catholic ca uh, catholic life in the spirit seminar no? You don't mm. is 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 not yung baptism that you go through the CLSS is not it's not the same as the baptism that we receive. Oh, oh, no? Tama. Itong baptism that we are receiving sa CLSS is renewing oh. what has been given to us at baptism. No? Na na na, na overpower ng ating imperfections. Mm. So, why do we have Why does the church um offer the cath Catholic charism, uh, Catholic life in the Spirit, para once again we are able to go back and recall, remember, no? Maaring nag-approach tayo ng sacrament of reconciliation, but we have not fully understood. Kasi it is now the, the CLSS will help us understand better Amen. our christian life mm -hmm. no it, it it is it is a venue for us to understand better ano yung panawagan oh. ng ating panginoon sa mm -hmm. atin mm -hmm. as you have said may merong kulang eh mm -hmm. kulang sa guidance and all that mm -hmm. no so what do we do we attend the Yo. CLSS we attend yung ano nga yung mangyayari mamaya enhancement enhancement, enhancement programs mm. ac enhancement activities mm. yung mga panawagan ng mga leaders natin to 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 for our formation formation reformation oh, mm. reformation all of these are necessary mm, amen. no so as we can continue to live in the renewed in the Spirit mm -hmm. of our Lord. And to completely be renewed in the Spirit, one, our spirit must be reinforced by the Spirit of our Lord Jesus Amen. Christ, Brother Rafi. We need the support and working of God in our lives if we are to be made perfect. Amen. No? Merong isang kwento sa Joji. Yung uh, isang ina ang merong isang anak na lalaki na binadilyo, mm -hmm na nais tong inang ito na yung kanyang anak na Binatilio ay maging magaling na pianista. Mm -hmm. Kaya ang ginawa ng nanay, ibinili ng magandang piano yung kanyang anak para pag-insayuhan mm -hmm. at in-enroll sa piano lesson. Ang routine ng schedule ng bata sa umaga, school, bandang hapon, bahay, ensayo, ganun. laging ganun. Walang pagbabago. So, dumating yung time na nabuboard na yung bata. Lalo na kapag kahapon, nakikita niya kanyang makasing edad na kalaro. Nasa labas ng bahay, nasa kalsada, naglalaro. Mm na itong batang ito, si Kevin kung tawagin. Kevin. Now, now, sa kanyang kalagayang yun na pagkabord at pananawa sa pag ensayo biglang may nag-appear na anghel na nagkatawang tao na hindi niya alam tao pa, na anghel pala ito. Isang dignified man. Ang sabi sa kanya, para sa nabatubalani, Sinasabi ng mama, bawat sabihin, sunod-sunod siya. Magbihis ka, Kevin, may pupuntahan tayo. Nagbihis yung bata at sila'y nagpunta sa isang malaking theater kung saan merong isang concert. Ang isang mahusay na, na maestro o musikero. Punong-puno yung tao, punong-puno yung theater. At nagsimula yung concert at naupo yung dalawa, yung mama na nakitawang, yung anghel na nakitawang tao at katabi si Kevin. At nagsimula yung concert at katakatakang, hindi ipinakilala kung sino yung magko-concert. Sinabi lang na ang ating napakahusay na musikero at nagsimula siyang tumugtog. At lahat ng piyesa na kanyang tinugtog ay standing ovation ang pagtanggap ng mga audience. Nung matapos yung concert, naitanong nung anghel na nagkatawang tao, Kevin, narinig mo yung pagtugtog ng taong yon Ano masasabi mo? Napakagaling po. Wala pa po ako nakapanood na ganyan. Na napakakusay. Wala akong may pipinta sa kanya. O oh, Kevin, bilib na bilib ka at ang mga tao sa kanya. Gusto ko itanong sa'yo, kilala mo ba kung sino yung taong yun? Hindi po dahil di naman pinakilala. Alam mo Kevin kung sino siya? Sino po ba siya? Siya'y walang iba kundi ikaw hmm. sa mga darating na panahon kung hindi ka magsasawa sa pagsasanay at pag-ensayo. And these yes. are exactly what pag-encourage yes, oh. yes, no? lahat ng mga ino offer CLSS yes, oh. retreat oh. recollections these Deen are two eh. different oh. uh, things naman mm. brother Rafi. when you speak of retreat mag magwa one day ano ka lang move out from your from your you know in fact retreat is uh, supposed to be exercised on the day of our Lord mm. Sunday mm. mag move you move out from your uh, routine and then at least spend an hour kaya tayo binibigyan ng simbahan ng isang oras maki, pan, mm. uh, to, to, to commute commune with God no to um, uh, acknowledge uh, get to see ourselves vis-a-vis -vis mm. our Lord and recollection is spending more time spending more time parang ito yung CLSS in staggered moment Amen. No. in staggered days no but you spend more time to re, to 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 go back To, to go inside yourself and, and know more about how you live your life with our lord jesus mm, christ. to achieve all this, in fact, we have already said no. the holy spirit was sent to us in general during the pentecost. Mm. no. and in, in particular, it is the sacrament of uh, reconciliation. Mm. No? the sacrament. Once we receive the sacrament, once that we receive the sacrament of, of uh, confirm. I'm sorry, co uh, sacrament of confirmation. This is a different in the reconciliation. Mm. Sacrament of confirmation, which we receive af after sacrament of baptism. Why? Because this is the moment when we receive the gifts, the fruit, Amen. and Amen. the gifts of the Holy Spirit that will help us. Uh, live our lives as baptized Christians, mm. no? Become in, in the old ano teachings ng sacrament of, Recon of confirmation is become soldiers, mm, soldiers, soldiers of our Lord Jesus, defending our faith and living in much strength our lives, Amen. the strength of the Holy Spirit kayang, mm. no? The breath of sa mga kapatid of God. sa paginaw Kristo. Makinig po tayo ng isang awitin tungkol sa aming pinag-usapan. Bakong anyo, anda kita at namastang Maraming maraming salamat, Sister Neri, sa napakagandang awiting yan na pinamagatang bagong likha. Sa araw po ng Merkoles, April 10, magdiriwa ng kanilang anibersaryo, ikalabing anin na taong anibersaryo, ang mga tagas Antonio de Padua, Prayer Group, Barangay San Antonio, San Pedro, Laguna. 3 to 8 po yan, mga kapatid ko. At sa Thursday po, 11 ng April, Mary Help of Christian may gawain. Maya Pakalamba, Laguna, 4 to 5.30. At sa araw po ng Biyernes, Our Lady of Assumption, Paris, Maria Aurora Heights, Cuyab, San Pedro, Laguna, may gawain din po, 5 to 7 sa Friday po yan, mga kapatid. At yung pong Reason Christ sa, sa Bulihan, sa Silang, Cavite, Merkulis din po yan, mga kapatid, may gawain po yan. Uh, 2 to 4 ang kanila pong gawain. Yan. Praise the Lord. At tayo namin isama sa panalangin ng ating mga kapatid. Si Sir Arlie Aguirre, Marie Silva, Alvin Aguirre, si JM at si Anya. Nanay Lita Hipolito, Judge Susalia Hipolito Bunagan, Dem Rogers and Pedro na makapasa sa bar, si Judge ah, uh, Ganon din po si Julius and Jamaica Belen. General Ronald Estiles, Nanay Linda Chang, The Pastor, Brother Chris and Isha Sheehan, Edith Libut, Nesor Emil Damian, Ro Rudy and Olive Sapanta, at ganoon din si Janet. Si Janet. Fredison Son and Mary Joyce Johnson, si Ronald and Lisa Pagalyaman, at si Jonas Pagalyaman. Brother Chris and Cora Villamin, Sonia Bunyi, Rod and Ivy Loza, Beth Larona, Elma Gonzalez, at ganoon din si Armand and Lolit Dizon, at si Laura Mikulob, Cecil Kieg, Glory Vitari Babcock, Emily Parks, Celso Emma Cusidi Mayakiak, Emi Emma, and Sunny Palsiso. At ganoon din si Cheryl Abon, Helen Vergara, Lynn Ramos, Rixis and Magda Kalinaw, Grace Granada, Mylin and Alvin Manalo, Babes Pusta, Mamet Duran, Eric and Joyce An uh, Anog, Edna and Jimmy Leon, Alex Ko Senico, Marie Aranton, Randy Rose Ilagan, Boy and Rose Nongkay, Felma Reyes Paghuyop, Beth and Bettina Reyes, at ganoon din si Joe Ong Shoko, Brother Tony and Baby Buenaseda, si Darlina dyan po sa London, at si Sister Claire, nana Leone and Tatay Loreto Saenz, Ramon and Dr. Grace Batan Clinic, at ganoon din si Berna Cotsido, si Brother Chris and Beth Ramos, Joy Gonzalo de Torres, at si Sir Sharon Dilag, Alice Reyes at ang kanyang anak na maging maganda ang kanilang laboratory test. At ganoon din sila Rachel Padua, Nanay Dina Acorda, Jocelyn Duella, Regina Duella, Agnes Pasqua, Presito Tanes, LB Dumalagan Lumboy, Angelica Deluzong, Nitz Mercado, and Jasmine Laos. At si Gillian Javier, Albert Celeste, Johnny Angeles, at ganoon din si Jan, Jan Peña. At si Brother Ray Encelan sa kanyang patuloy na paglakas. At ganoon din ang aking kalusugan, patuloy din akong palakasin ng Panginoon. Sa si Georgie, and, meron. and, and Um, I'd like to greet all those who greeted us dito sa ating live ngayon, Brother Rafi, mm -hmm. no? And for all those who are seeking for uh, prayer for their good health and for basically for good health, kasi ang dami nitong ano, no? And for all of those... Who are thanking God for all the Amen. blessings they have been Amen. receiving? Yeah. At the same time, I'd like to also include, in particular and yes. sp in a special way, mm -hmm. see um, Anna Etak mm -hmm. and again uh, her relationship with her children, with her sons. Mm -hmm. no? And you mentioned Sister Maria Aranton, as mm -hmm. well as all those friends of ours in in Israel who continue to support. arm um scholars mm. sa caritas manila mm. and also the kay gold yung isang medical an, uh, assistant or nurse head sa uh, makati med mm. na pagpatuloy nating pagdasal yung yung preparation ng kanyang anak for for the exams mm. for his exams in october oh that's it oh, time tayo papay madalangin panginoon ang makapangyarihan Di mo nabanggit yung iba, alam mo, alam mo, Lord, kung sino sila. At alam mo kanya ang pangailangan. Pagpalain mo lahat, dakilang Diyos. Lahat ng sa'yo nagtitiwala, Panginoon. At iyo pong katagpuin ang bawat isa. Sa mga sandaling ito, Panginoon, yung mga nakikinig, abutin mo, Panginoon. Pagpalain ang mga may karamdaman at pag pagalingin. Lalo tigit ang aming punong lingkod at ganoon din po ako Panginoon. Inaaray namin sa iyo Panginoon ang aming pong sarili, ang aming pong lakas. Palakasin mo pa kami at ganap na pagalingin para kami magamit mo Panginoon ng ayon sa iyong kalooban. Amen. Sa ngalan po ni Jesus, pagpalain mo Sister Georgie, Sister Neri at lahat ng tagapakinig. In Jesus' amen. name, Amen and Amen. sa himig po ng tuntugin niya, nagkapaalam po kami na inyong mga kapatid. Brother Rafi de los Reyes po. And Sister Georgie de los Reyes. Nakasama namin sa technical side ng ating kapatid, Sister Neri Canyalita. Abangan ang susunod na palatunto ng Daily Express Balita. At ating mga kasama sa himpapawid ng ating kapatid, Brother Ed Basuka Limon. Boom!